Taong 2021, ang St. Peter and Paul Parish ay tinaguriang National Cultural Treasure ng National Museum of the Philippines at ng National Commission for Culture and Arts. Ito din ay ang panglimang simbahan na ipinahayag na National Cultural Treasure. Ang Calasiao Church ay na-build by 17th to 18th centuries po. Ito ay dahan-dahan na ginawa at ito ay ginawa ng mga Dominicano. Pero it was founded by 1588. Nung dumating po kasi yung earthquake, napakalaking earthquake, July 16, 1990. So talagang nasira po ang belfry natin. Marami pong nasira dito pero yan po ay nireconstruct ulit at ibinalik sa orihinal. Ang simbahang ito ay may total land area na 2,207.5 square meters at may seating capacity na 1,500. Humigit kumulang 30,000 namang mga deboto ang pumupunta dito tuwing Semana Santa. Dito makikita natin ang naka-preserve na bell tower po namin. At ang height niyan po ay 30 meters high. Napakataas po, napakaganda. Merong movie before na mga kwento ni Lola Basyang and dyan po nag-shoot. According to National Historical Commission na ang mga imahe sa loob ng Retablo Mayor ay orihinal at yung mga nakikita nyo na gold plate sa loob ng Retablo Mayor ay orihinal din. May mga original parts pa rin remaining dito sa ating Calasiao Church. Yan po ay ang fasad, ang Retablo de Mayor. May mga crucifix pa rin na original na nandyan sa loob. At mga iba't ibang objects po na original pa rin. Siguro ang pinaka dyan, makikita natin na pagkakaiba ng St. Peter and Paul Parish Calasiao sa mga ibang churches dito sa Pangasinan is that isa ito sa mga pinaka matandang simbahan sa Pangasinan. This church was established 1588. Well, maganda yon kasi isa ito sa mga kayamanan na may tuturing natin ng Calasiao. Kaya ginagawa namin yung makakaya namin para i-preserve talaga itong church na ito. Napakalaki yung tulong ng simbahan sa mga taga-Pangasinan kasi palaging pinupunta nito ng mga tao. Hindi lang actually yung mga taga-Pangasinan kundi mga karatig na lalawigan. Oo, noon nagkasakit ako, noong humingi ako ng tulong kay Papa Jesus na tanggal yung sakit ko. Hinihingi ko sa kanila na humaba pa ang buhay ko. Inihiling lang kami sa kanya para gumaling na siya. And with that, may pagmamalaki namin na talagang nakakatulong sa pananampalataya at devotion ang simbahan ng Calasiao. Natutulungan sila na maging malapit sa Panginoon. Ang St. Peter and Paul Parish ay matatagpuan sa tapat lamang ng public plaza. Hindi mo ito malalampasan dahil sa napakagandang Baroque-style architecture. Kaya naman maliban sa pag-attend ng misa, ang mga bisita ay nagpapapicture din dito.